Aksyon Radio. Standard Time, alas 8:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May waga naman sa ato na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline karon niyang adlaw Miyerkules na kita kadasig lang siyang tiyempo tayo. Yari nakita sa petsa 17 sa bulan sang Marso tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namo na matagpalamati sa kanginan nga nagamonitor na via Facebook Live, nagamonitor man via YouTube sa online, kag subong man sa matagpalamati naton nga nagamonitor pagi naman sa ilang mga transistor radio monitor sa salakyan diri sa aton sa Negros Occidental, siyudad sa Bacolod, dira sa Isla Sampanay, Guimaras. Kutob malabutan sa aton broadcast karon nga adlaw. Good morning and welcome to the show. Aksyon Hotline. Magapangalagad kita as usual tubtob sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Sa pagdulong sa pilag ka mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita na upod sa gihapon. Sa inyo amigo sa mikropono, Aksyon Artay Hupon. Anong pilag ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Tawari ay isa sini sang mga tutukan ta. Ang magkapitan to, dumduman nyo kundi may pilag ka magkapitan nga last time nadalahig may mga reklamo bangod sa isyo sang Social Amelioration Program. No, ang SAP bala, kundi damo to sang mga kapitan sa bilog nga pungsod Pilipinas nga ginsuspend bangod sa reklamo or isyo sa ginatawag nga SAP. No, ang pagpanagtag Social Amelioration Program bulig sang gobyerno bangod sa kalitan sang COVID-19 nga pandemya. Now, ari ay tisubong balik na sila sa serbisyo, ti kumo balik na sila sa serbisyo, ti mayad ni, no, at least ang mga barangay nga ilan na pangalagaran, hidlaw mo kuno si ila mo, damo na may mga welcome gani nga streamer nga ginapamutang. Check karon kay dira sa area sa Barangay Tangob, no, si Barangay Kapitan Villarosa, no, diri sa Barangay 19, ang Barangay Kapitan sa Barangay 19 may kwan pa gani mo, may ara pasanggin patigayon, nagpamisa ini siya antes sila nga magaparada padulong sa barangay hall. No? Welcome back sa mga kapitan. Abay pa mag-serve election, naging papanaog nga order sa inyo sa Department of Interior and Local Government sa aton sinig gobyerno, kagkabay pa ha, nga mangin may nalungon kita second time around, no? Or next time. Kabay pa nga hindi naton pag-iulikawan tanaliwat, no? Ang pag himo bala, no, sang pilag ka mga imo sang pilag ka mga aksyon nga pwede nga kita man gihapon ang magapangatubang sang konsekwensya. Ano pagid ang balita nga tutukan ta? No, ang parte sa sining update sa investigation sang kapulisan dira sa area sa
Bago City. May gintiro kahapon at ipatay. Tilantawon ta ko na nung latest nga update sang ila investigation with Major John Joel Batos-Batusan, no, sang Bago City PNP. Kay luyag na to ni Baluon kung ano gid exactly ni ang madalom nga motibo sa pagpatay sa sining biktima. Action Hotline. Kag nano na ang dalagan sa investigation nila, tiyamakon mo ni, isa na naman ka persona ginlutang ti patay. Action Hotline. May natumod na bala nga suspect ang kapulisan, may ara na bala sila sang natumod man ang responsable o kon nagimo sang krimen. Anong madalom sining nga motibo? Action Hotline. Aron dugay-dugay, baluon manaton kay tiyang sa probinsya iya pati ang biyahe ka mga regulasyon sa mga buses nga magabiyahe under sa sining kundi mando na sang nasyonal kung kaisa bala hindi man ni maintindihan mo kapin pagid kon ang DILG upod sa Department of Health do hindi bala no gasumpak kilay balang ila mga statement kung kaisa hindi kakaintindi ko na sinong dapat sundon kid. No? Din kakita sila kung kaisa. Ang tao man subong nagasalangisag man, ang Department of Tourism nagadusok nga tibuksan ta na ang turismo. Galing kay ari ay nag-spike na naman ang cases ng COVID. Bisan mga opisyales sang gobyerno ay katibawas. Damo sa ilang nagpositive dito sa Metro Manila. Action Hotline. Dito gid sa area sang Luzon. Now, ang Negros Occidental, subong ang cases nag-spike or nagtaas man ng active cases. Of all areas in Negros, Candoni na lang kag Salvador Benedicto ang 0 active cases. Action Hotline. Tiyang tao nagahatag kumpiyansa. Kita mo Bacolod City diho, task force disiplina, gin habala na ni Vice Mayor Elcid, kumo nga ti isa si Vice Mayor Elcid nga nagapamuno sa task force disiplina, tiginayo iya ang task force disiplina nga kung pwede i-operate mismo sa atubang sang new government center. Amo nang dako nga insulto da. Kay ginawa sa mga city officials ta, may mga regulation ginapatuman, pero sa ground mismo sang government center nga ara da ang talatapan sang emergency operation center, ara dang opisina sang rescue unit, nga mo na nag-respond in case nga may mga call, ay ang tao daya umpisa sa hapon hasta sa lapit na lang sang pagpatuman sang curfew, ada wala lang kabalo nga may ginapatuman mo, nga maordinansa, kapin pagid, daway na ya sila nagkabatyag sang COVID. Action Hotline. Tibaloon ta na karon kay Mr. Taba Jolinggo kung paano na may utilize ng tao da nga magbantay. Action Hotline. Kaya mo nang ginamuno ko gani, halimbawa lang sa nasyonal, may mga statement kung kaisa nga do over man lang ang mga policy. Like for example, sa sulod balay mo, nagligad to may nag-recommend mismo member sa National IATF nga ang gusto nila, bisan sulod balay ka ma-face mask ka, okay malang natani, no? Kaya wag kita kontra sa mga regulation, pero do ina lang do ka budlay na gidiyang kaisa may mga safety na gin may lang ganin wag induso na nga kinala bisan sulod balay ka ma face mask ka or pwede ka nga mag face shield sa sulod balay mo o ay kadamo bala sa mga regulasyon kung hindi maintindihan na. Pero dire kita karon sa probinsya sa Negros Occidental kay baloon ta ini kun man ang mga updates sa ginapatuman, i-regulate pati ang mga series ni bilang nagabiyahe, mga buses. Kay ang plano diri nga dapat may ara gid sila sang sundon gyapon ng mga requirements. Now, ini nga mga requirements na galakip nga kinanglan, pangitaan ka sang mga PCR or RT-PCR test result within 72 hours kag ining mga espas gani, no? I-discuss talaga dugang karon dugay-dugay. Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad alas 8:14 na Action Radio Philippine Standard Time. Gin-komisyon ko si Action Alvin kay siling ko liog ko check abi kay mga barangay kapitan ho nagpamisa si Kapiramo
si Kapitan Noli Villarosa sa Barangay Tangob, ti may mga welcome tarpaulin dira siya sa area sang Tangob na. Now, ti kabalik sila serbisyo na mo. Kita mo to na ligad sang waay si Villarosa, may mga issues na nga kuno, may mga ginapang swelduhan, nga ang iba nagkalabatay na pero part ang ilan name sa mga job order nga nagatrabaho sa barangay. Diyan mo na, no? Ang isagid ka masubo, ti subong balik ni sila, latawon tabi ko na naman ang mga latest update sa mga punong barangay nga magaserbisyo na sa ila silitag sa kamanatungdan nga mga barangay nila, no? Tinami niya kaya at least may ara sila blasang mahimo na. Pero Action Doors, why nakugali number ni Sir Batos-Batusan di unahon dalang si Sir Batos-Batusan na bisang bago kay kahapon gintutukan ini siyang patrol ga monitor lang ko basta gani si Action John Diaz ang duty sa patrol kag makita ko bala sa notification to nga naga-indicate nga may flash report o kon may ara sang ginahatag nga balita ang patrol. Starting mga 1 o'clock in the afternoon, ginakulbaan ako na. Kapin pa kon iya duty ni Action John Diaz. Kay duwa lang kabagay mo. Kung may hinali nga may ara gani, sang breaking news, or may ara sang ihatag ang patrol nga report kun hapon, mag-live si Action John, duwa lang kabagay. Kung hindi gani aksidente, o tatlo. Kung hindi aksidente, bye-bye bust. Kung wala bye bust, may krimen nga nagaluntad, especially kalabanan gid ginalutang. Kahapon, pagkita ko nga may live si Action dyan, siling ko tapos. May gintiro naman guro, may aksidente o kung may bye bust. Dito ko na-discoveryan nga may isa naman ka persona dira sa area sang barangay sa area sang Bago nga ginluthang patay ti pobre man no nano ang latest sining update nano ang latest investigation sang kapulisan ti sakay ini on board siya sa lakyan nga luyag na kumpani nga mag-abot dining direksyon na pauli na sa balay nila. Now nano ang latest nga investigation sang otoridad. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa aton na pagpangalaga is no less than Police Major John Jewel Batos-Batusan. Sir, good morning ba? Long time no here sa sining 2021. Do bag-ulan tayo kasugilanon, liwat ba? Sir, good morning, sir. Sa imutag palamati. Sir, gani, sir. Siling ko do, nahidlaw ko sa kay... Sa kalawigon, sir, nakatawag kag gisakon. Kabalo kati ang assignment ko, hindi nung po mong sir mong ano pa do, hindi ko permi makaistorya sa imo bla, no? Si Action Eden, mga upod ko diya, muna yung nagkakontak sa imo, si Action Brian. Pero sir, ma-check lang ko ay kahapon, although I consider this case as an isolated dira sa area mo, pero doon nagsaylo si mo nalin sa amon sa Bacolod nga kaso sang tiniruay nagligad di. Doon dira silang nagsaylo sa lugar mo. Sir, anong latest update sini sa kaso nga paglutang sining biktima nga si Hini, ang pagbasa sini Hini Maalat, 49 years old, nga taga man sa amon sa Mandalagan, Bacolod City? Yes sir, no, tama ka sir. This is an isolated case. Ang latest, sir, nag-okay ng pamilya na ipa-autopsy nilang bangkay. And the autopsy will be conducted by Dr. Idkila of the Soco Provincial Office. Yes, sir. So, Yes, sir. That's the latest, sir. Ano ang latest sa investigation ninyo? May na-determine na kita, most probably, naging motive kag suspect sa sining nagluntad ng krimen? Sir, the investigator in case, kag yung pamilya, kag kami kagapon, nag-inistoryahan ay naman kami, sir, but according sa pamilya, ang asawa mismo, Araman, accordingly, wala man sir kontra ang bana niya. Uy.
Why kontra? No, di nga ang gintiro ni siya man, di nga nasalaan siya o kung ano madalom nga motibo gid sini. So that's the missing link as of the moment, sir. Amo nang tinguhan sa aton investigation, sir, nga makakita kita sa motibo, sir. Pero may mga witness na kita nga nakatag information ang naglutang sila, sir, based sa inyo follow-up investigation. Anong ginsakyan sini? On foot lang or nanong ginsakyan nilang getaway vehicle? Sir, this is the picture of the area, sir, no? Ang Sitio Valero, sir, highway na, sir. Although lapit na sa Pamalay, sir, ang area, pero mingaw, sir, nga area ni sir. Hawan. And then, at around, may nakakita, sir, at around 2 p.m., accordingly, yung salakyan isang biktima, sir, na Nissan, pick up, ara na daw sa area, sir, mga 2 p.m. kagapon. So, wala man may nag-mind, kiti nakapark sa tarong, signal light. And then, accordingly, sa balay na maybe 15 or 20 meters, wala man siya sir nabatian. Uy. Okay. So, ginistorya to sa investigator on case yung tagbalay kagapon, kag yung mga balay sa area. Accordingly, may nabatian sila is mga around 11 a.m. pa. Pero, may nakaspot na sir sa area na yung salakyan nagpundo na sir is mga around 2 p.m. Okay. So, most probably, may tendency that the crime was not committed in that particular case, kundi posible ang ginbilin na lang dahil ang salakyan. Do mo na? Under investigation ni sir yung krimen, mo na missing link na ginatinghuan tagad sir nga makakita kang sir sang witness. Okay. Pero ano siya ang mga updates ni? May ara na siyang na-determine anong gingamit nga armas, pila kalupok gid kung igo sang bala ang igo sa lawas ng biktima ni? Yes sir, no. We are awaiting sir. We are awaiting sa SOCO examination sir nga i-release nila sa amon sir. Okay. Sir, ano ang panawagan mo especially to the public nga basi may ideya ka makabulig sa inyo sulbar sa sining krimen kay ti bisan pa man nga ang natabo sini nga dara lang gid sa area mo nagluntad ang insidente mo ano man ang madalong nga motibo sini since taga Bacolod siya. So, siguro mga background sina, kag dugang ma-information, you can also contact the BCPO, especially Station 3 Commander, nga ti kabalo kumigway mo kamo ni Major Parito mo. Yes sir, we will do that sir. So, may appeal ka to the public, especially ang mga pumuluyo nga pasi makatag sa imo sang magabulig dira information, agud nga mapadasig pagid ang pag-solve sang crime, Major? Yes sir, no. If anyone, any witness or witnesses na nakakita, Bago City Police Station is open for everyone 24/7. Why pagid siya no bisan armas nga kalibre sang armas ging gamit ni pag why pa report from SOCO? Negative to sir. I see. So kikita ko do ara gid ang igo may bala na igo skilid sa driver set sa driver set nga dampin nga didto ginagasakay ning victim. So puli mga updates ni karon base sa udto sir kung may ara na report pero cooperative man ang pamilya sa inyo no? Yes sir, so far sir ang pamilya sir kompleto man di kagapon sir. Sige. On that note, Police Major Batos-Batusan sa mga pumuluyo sa Bago City, anong imo pagpasiguro that the police is still on top of this situation despite sining case nga nagluntad da? Yes sir, no, Bago City is a very peaceful place to live, to invest and to do business. What happened yesterday was an isolated case. Okay. Police Major John Joel Batos-Batusan, sir, thank you so much for the time. Good morning. Morning, sir. Action Hotline. Ang hepe sa Bago City PNP, Police Major John Joel Batos-Batusan. Now, hindi pa may baluan
Oh, hindi pa may baluan subong. Ano ginamandalong nga motibo sa krimen? Although ang pamilya sunod diri kay Police Major Batos-Batusan nagpasugot na. Naong nga ti paidalom sa examination kag ti parang at least tawhay bala no ang may Osman matagan ustisya ang natabo nga krimen. Ano ba lang reason? Kung wala ka man lang kontra, ang asawa nagasiling way kontra. Ti kung wala ka kontra, wala sa nagdumot sa imo, posible man nga hisa sa negosyo, hisa sa trabaho, amo man lang na masabing ginahalinan sa linaway mo, ti kon inatani ma-establish, no? Kay siling ko, kung wala na nga mga panakot, nga natabo ang krimen, may tendency nga base kung nasalaan siya. No? Inatanan, palamang kutanon, tubdub sa karon nga wala pa, may baluan natin ang motibo. Ibobo ko lang 3 guro to, para may 3 kong obligasyon na si mo, wala. Kaya para hindi ko maipit kay Action Alvin. Okay na ta? Go na ta? Sige yun ko lang ni. Very good. Now, sige, so wala ton ring update. Ari na! Tanaw bito, may 3? May 3. O, ibubo kong 3. Pagbalik ko, standby, Action Alvin Grava. Ang Joy 1050. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Action Hotline. Alas 8:27 na. Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik diri sa aton sining nga pagpangalagad. Karon lang dugay please ang nagapadala sa inyong mga mensahe di, mga komentaryo nyo. Karon lang palihoga. Kay Ari si Action Alvin Grava. Now, take note kundi may mga kapitan nga na-suspend because of the issues ng SAP, no? Naatubang na nilang ning konsekwensya kag tibangod sang reklamo sa ila, na-suspend sila. Now, subong adlaw balik na sila sa trabaho, balik na sa serbisyo. Lantawunta. Nano mga activities sa sining mga barangay, isandri, amo ang barangay 19. Let's have Action Alvin Grava. Nag-attend si Action Alvin Grava sa misa. Action Alvin. Aksyon Arto, wagla lang madugay na tapos ang Santos ang misa nga gina-offer sang pila ka mga opisyal sang barangay 19 no. Diri sa siyudad sa Bacolod sa liwat nga pagbalik ni punong barangay Kim Peramos ang barangay 19 actually sa aton sining Facebook live makitaan diri nga naga-report kita live sa gym mismo no sa barangay 19 aksyon na art sa piyak sining ang iban nga mga edipisyo mga puluyan abi ang gin-demolish na no sa demolish na pero ay tawhay nagli sa sulod no pamilag-pilag dalang balay bilinda o. Correct action art pamilag-pilag na actually si Kapitan Peramo amo ni sikap ang nagatalikod sa imo nakapula. Yes sir no may abi ko gani ang gunting nga abi kay si Action Nixon kung nagatalikod siya. O gani man oh.
O sige, de. Ikaw gani si Action na Nixon, no? Kung ilan taon ta, pero may gina-istorya pa this time Action na Art. Actually, si Kapitan Piramo, ang updan, no? Sang iya sini nga mga supporters. Okay. Pila man Action na Art ka mga persona, especially pila Amo na galing nga hindi kita ka-expect nga damo gid ma-welcome siya kay kalabandan sa mga residente niya ato na didto sa araw ang iban. Break Action na Art ang Oy, iban kahawan galiho. araw, no? Kuhaan tabala sa statement man si Kapitan Kim Piramo, no? This time kay may ka-istorya pa siya Action na Art pero sa nga maka-restorya kita Action na Oo, kay ginakuhaan pa man siya statement ti unahan ng mga barangay official na yung estupad niyo. Yes, Action na Art, no? Kuhaan taman sang statement. Saan ni siya today no ang kuan gid effectivity sang ila pagbalik na. Subong adlaw ang effectivity Action na Art. No? Mm. Si Kagawad kay siya ang nagbalik. Ari na available na. Ara na, sige be. Sir, live ka subong sa Action na Radio Bacolod. Sir, anong reaction nimo sir after how many months sa imong pagpahuhay balik liwat sa serbisyo, sir? Ati sa subong ti kita daw nabatsyagan daw na bisan kamo makita nyo man kung ano kadamo ang tao subong na ari din na nag-witness na mabalik ng ila kapitan naging buto sa diri na barangay. After 6 months, sir, nga na pagpahuhay, ano ang mga realization nato nga kulang nga dapat ipatuman sa barangay? May mga bagay ta na dapat tadlungon na imo, may mga bagay man ta na i-correct taman pares na sa mga ini na barangay gamay lang gid ni siya tani. Ang sa barangay binuligay lang gid mo, binuligay lang gid ang pinaka-final sinadi hindi kay politikahanay na kumukontra mo siya, ngitaan mo siya sala. Kay pawya maayo. Amo lang gid na siguro ang mga dapat gid na jutay lang na alignment Sir, kita di mo after 6 months, of course, ang former nga nagbulo sa imo temporaryo, subong magpanaog na pero busala na ikamoy. Sige na, do sarado pang barangay hall. Oo, di kagina sa nga gamayo man siga kay daw ginpamatian man ang pangamuyo tas ang Dios na maging matawhay bilang transisyon. Di sang kagabi gali nag-text na siya sa akon, di gali kay lubat ko. Charge ko na lang sa aga ko gimbuksan. Pagkaga may message yung basa ko, nagtawag ko siya. Pagtawag ko, nagtaguan na kami. Tiyan mo na, balian niya to, siling ko, buligan, ta na lang ng barangay ta na maging matawhay. Kaya ta sang handom na iba na nagpadlagan ta, kundi mabulig sa katawhan. Sa piyak sining pila ka mga issues na nagtuluhaw even before, sa mo nga suspension, sir. Di ano ka matuod sa paglantaw ni mo sa sining nga suspension na natabo sa mo, sir? Dini suspension ni kabalo namang gid kamo sa tanan na siguro wala sang barangay na may nagreklamo sa SAP. Kaya nga to ni barangay 1,352 ang household Gintagaan lang takuta sang DSWD na 250. Amo na ganigin balay-balay namon kutot sa malabutan na lang sa 250. Di sad to say na daw may ara bala na way nalabutan nagsunggod, may nagkiter sa ila. Na nag-timing man na si IDG, nag-post na kung may reklamo ka sa SAP, reklamo ka na. Ito, may gintingob sila ng mga tao na ma-file case. Di muna nang si DILG nag-file ginasi si IDG, nag-file sa city prosecutor, si DILG naman yan nasyonal, daging bulldozer yan na lang bala na kutub sang malapyan da. Anon tanak kita nasyutan, pero ang tao di sa barangay kabalo gina sang sitwasyon di. Talking about bulldozer, by the way, balik ka sa imong barangay, halos majority sa siling nag-attender diri demolish na, sir. May ari pa man gid bilin-bilin do wag na balik-balikan na nila. May ato na nato sila tanan balay sa ila sa barangay Purok Pidring. Aha. Ikaw ya sir, subong ya din ka nag-attender sa Pidring man, sir. Subong sa Pidring pakuga tiner pero mabalik gid ko di. Kaya yara kami na ginatanaw na site
Ay, ti ang ila barangay hall na nung nadagali, madala na sa demolition da? Sir, ano matabo sa inyo nga barangay hall ni? Madala ni sa demolition, sir. Ini siya ti under na daarin sa property ni Arisway. Ti iyagin niya ti pero may gamay lang siguro na negosasyon na as long na hindi pa kinanlan ng duta na arada kag wala pa man kami kakita, maayo kami anay sila. Ay, si. Mayo lang action na art, no? Bao. May dugang kasi action art. Ati, good luck sa kay kapitan, kag mayo manggani kay kapitan, way mi siya nagdumot sa mga tao tong nagreklamo siya. Yes, action na art, no? Way ka man ka dumot sa konsay mo action na, sir? Sa mga nagreklamo? Way ka man ka dumot sa iban nga nagreklamo kay sa imo, sir? Sa ako niya, alin siya una sa sulod sang 180 days gani. Ibutangan ko lang ya Diyos ang korason ko, ginpangamuyo ko, gintubyan ko da. Kung bahala na sila daya, ang Diyos na lang bahala sila, hindi na lang kuya. Huwag na ko nagadumot kay trabaho lang ni, wala ta personalay. Gani. By the way, ari na ang sir, ma-turnover siguro kamo, sir. Ari Ara sino nga ara daw? Ang OIC Barangay Captain. Subong ginapalakpakan sila action na art, no? Sige kay para makuha na. Turnover silang duha. Din ng former kapi. Ara sang YC. Ara nagkamusta na sila? Ang posisyon nga imo gidyaman kag thank you for sakon kag salamat kag patiyon ang problema sa barangay nga maging mayo baron ta. Padayunon ko ng problema sa mga tuwan. Padayunon ko ng programa to ay ano ba si sala pamatian ko? Sa Diyos, sang ini nagabi, sa kagabi, nangamuyo gid ko todo na maging matawhay ang tanan. Missing in disguise gid na nag-message sa sakon sang gabi na wala ko ka sabat kay nalubat nako. In charge cellphone ko pagkaaga, pagbukad ko, nakita ko message niya na to kap matawag ko si mo. Ako na lang nagtawag, tulog pa siya gani. Nagstoryanay kami na duwa na siling ko tawhayon taning aton barangay buligan tani. Ipadayon taya ang aton serbisyo kay nagpapili ta sa tao para lang magserbisyo sila. Hindi taya magilinaway. Wala taya dapat tawayan kaya ang aton diya nagpapili ta sila para sa public interest, hindi sa aton lang ya kwan. Ini siya daw utod ko na ni siya upod kami ni Dlagpo. Tanan niya na mga utod ang bata iyada ko nakagiyado. Amo lang na siya ate siguro mayara lang wala na mga gamay nang ginakwan na pero Why maintindihan na ya? Normal man lang na. mayara tadaya na mga prinsya pares na siya kung may problema man. Isulbon na lang na namon kay kanami sang amon pagtransisyon. Way gid kami ginpabayaan sang Dios. Naging mahumok siya. Ako maging mahumok man ko siya. Tido ka smooth lang gid. Gani ginapasalamatan ko man si former OIC Angel Veras. Kapasalamatan ta na. Kung kagawad na siya, ambal ko siya as a kagawad, power and authority man siya gyapon. Hindi mo kasi nakap nga patawag ka din meeting. Kagawad o beras ng gaten. Social distancing ka pa? Gani man. Social distancing, sir. Meeting. Salamat Kap Kim sang pagpayag mo sa subong kag peaceful ta. Aring nga bisa barangay holo. Turnover na action na art, no? Wow. Yabi sa barangay hall turnover niya na. Baby, ang duha. Palapit na. Kaming witness Kami witness Ako sa nga bisa barangay kakapoy naman. Ti hulama binakag mga mapakuan kita. Hindi na ko magusto. Salamat tuod. Yatok yan ko na sa buong kay Kap Kim ang nga bisang barangay Yorkap. Kiss. Kasadya sila, no? Hindi ka makapoy. Upod sa buligan tani yung barangay. Normal na sa politika ya. action na art, no? Ginbato na ni Kapitan Kim Peramo ang iningayabi nagikan kay
OIC, no? But now, kagawad Angel Overa's action Ay. art, no? Sino reaction Durelo? I-check ko na kay basigin pa duplicate. Hindi Gani ba, no? Ako, basi sila yung kapitan di, sila ito yan ay dasun jabing, kuhan, kandado nga lain. Bati siguro, no? Hindi, akon man na ya. Taman na reaction jutay, action art, how is that? Taman jutay reaction si Kapitan, now Kagawad, no? From OOC to Kagawad, Angel Overa. Sir, gamay lang nga reaction after 6 months kapag dumala mo sa barangay. Ano ang mga lesson learned naton sa barangay, sir? Maraming salamat, no? Action Alvin, may nga ka sa tanan, palamati sa Action Radio. Bilang na-achieve ko sa 5 months ko nga kapot sa OIC, number 1, pandemic. Number 2, iyasang location na sa ilo kami to, time sang December, kagang bahin sang sa tada mo, galing hindi ko masaulo iban Action Alvin. Pero subong sir, at least after 5 months sa pagdumala nimo, ano na karon ang gimo sini mahimo sir in support sa kay Kapitan Piramo, sir? Bilang support, aralan ko Japon sa bilang kagawad, maging mataway ang amon nga ginakabig ko maging mataway, no? Sa ako nga part, gusto ko malinong na kay ang problema sang 19 dapat namon solbaron. Okay, no, action art. Action art si Kapitan Angel, or rather Kagawad now, ano? Aha. Angel Overa. Not unless may dugang kasaya pa mga. Why nagin man regards ako na kahit yung mga galing si Ramon Overa siyang kilala ko blay ng hubin man nagabligya. Ano man action art. No? Aga iban nga mga supporter ni Kapitan Piramo action art ang Arimandiri sa gym mismo. Pasalamatin na lang na sila. Yes, salamat gid no sa suporta bata. Anyway, action art mo ni ang sitwasyon diri sa area. Ay, kahawan nagigali no. Bago lang kuliwat nakakita da sa video mo. Gay nang pating nasunugan to dagang balay gali itong damo nagkalamatay to. Daway nagali no. Ay, hawa na kayo diri action art. Pakita mo sa ato sining video live ang mga balay nga himo sang una kamati. Subong ya himo na sa Hollow Blocks. Guba na kidman. Wasak na. Wasak Okay. na, no? Wasak Ti na ang siya, importante dira kabalo ka ang barangay is the smallest nga kwan ini mo nga sang government unit ini siya. Apolitical gani dapat ni sila no? Hindi dapat pag-intrahan gisang tuman nga pamulitika. Galing kiti ang politics it all started sa kwan ano to may kasinggitan? Sa action art nagasinggitan sila. Balik naman sila kasi ginapalagpakan man. No? Normal na kay lipay man abong iban na da sa tutuod lang ang iban na da wadaan man obras barangay kiti lain man yang gusto sa choice ang nagserbida nga OIC nga trusted ni man kinanglan ti ni kwan given na action Alvin. Yes sir, no. Given Diba? natin sa ang si Angel Overas ang siya magasuporta gid sa direktor man si Kapitan Piramo. Ti way kamay mo da, way kamay mo da. Natural lang na siya pero at the end of the day ang politics ni hindi kakapili kung sinong imo kontrahon. Ni man. Damo gani magmaninoy damo. Sa amon tuod lang hindi ko lang pag-i-mention kung anong barangays kawayan. Naging kwentran-truhanay gani kapitan. Bata kontra amay. Gani man, no? Kabalo ka na sa bukid na siya. Gali, ay oo. Dumduman ko na action. Atong longhair nga migo tablang kapitan. Longhair Na. nga migo nga kapitan. Siya nagdaog kapitan, perdi ang tataya. Gani, hindi ko gani. Pagdaog yung action Alvin, linagas ang tataya. Why ka ba kalagad kapitan? Dumduman mo na? Na. Dumduman ko na. Ginlagas ang amay ato. Nga bisan ikaw daw kapitan, pakita, tilawi pakita sa barangay di. Hindi siya kapalapiti ang kapitan doon bisan siya nagdaog. Hindi man mabatas, nga batuan ng amay ha. Like sa pagkaamay na lang abi. Sa pagkaamay, pero sa eleksyon niya nga sila nagkituran, perdi ang tatay. Gani man eh. Siya tatay ay kilabuon ta. Tiway gito siya, dumduman mo na. Oo. Hasta to ni sakon sa bakulod ka
Asta pa to di sa akon, kakadto pa to di sumag. Kadlaw gani ko kay pagpadulo ko dito sa Linggobaw na ano nga ano ning Grabe, no? Ano na ang ginalingling nila? Amo ng barangay hall da? Ano ning barangay hall action na art, no? Ay, dako, magali, no? Oo, doa ka andana ni action art, two-story building. Although, makitaan mo ang plastada sa ang barangay hall. Hindi ko magsala more or less mga 50 square meter ang kapdakoon sang building, no? Ati, sige. Up and down action na art. Ang iban mo karon i-reserve na lang ng iban nga mga kwanda. Kundi si Kapitan Kim Peramo, Kapitan Noli Villarosa. Sino pa kaning isa ka kapitan, Action Sa Ben? barangay 11 action art. Kay tatlo ni sila. 11? Ano ganang pilido sa 11? Lipat ko sa pangalan ni Kapitana sa barangay 11 action na Sige na lang, sige na lang. Ari na sa record ko galing ginapangita ko pa. Niman, kay I think balik man niya siya, subong man nga adlaw. So, uning sitwasyon na diri sa area sa barangay 19 with aksyon na Nani Kirao. Ang aksyon nyo, aksyon. Alvin Grava, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon. Ay, si Kap Noli, ito ay isa ka-text mo to. Kung may turnover man sa mong to? Ay, siya nagpabalo. Sige lang, sige lang. Ayos, Katuan-tuwang karon, aksyon art. Sige. Rekta diri sa area sang barangay 19, aksyon Alvin Grava. Sa Bacolod, aksyon radio. Action Hotline. Amo gina, no? Kabalo ka, amo na ganing nga may eleksyon eh. Bisan sa barangay, hindi mo ma-deny na gati ang sa barangay politika gid ya, although apolitical kun tani. Amo na ganing ginasiling ko. Kay bangod nga ang pagserbisyo nyo dira, bisan gani ingod balay, way na nagabinugnohanay because of politics, ti kabay pa nga mangintayo yun na ini, no? May mga eleksyon man nga natunaan si Kap Piramo kuno Action Hotline. So, kabay pa nga ini mga tatlo ka mga barangay mangin matawhay na, kag hindi lahog-lahog ni pagbalik nila ni sa pagtrabaho sang mga kapitan ni, ang una nga si kusuhon nila, amo ni ang vaccination program, amo ning pagpatigayon sang IEC or Information and Education Campaign on Vaccination Program kag iban pagid nga mga programa kag dapat mga kapitan nga nagabalik sa serbisyo hindi ka mo maghupot sang dumot sa kaugalingon nyo kag manglagas dahil kung sino naman atong mga tao nga nagreklamo sa inyo. Mo lang nga aton lang alungay. Palipasan yun lang na, no? Ang tiempo, galing kiti, kung naglain buot man siyang kapitan, ngita ni diya mo. Action Hotline. So, kabay pa, no? Kabay pa. Kag ang paabot na lang, kabay pa, why na siyang kapitan nga masunod sa listahan, nga masuspend because sa issue sang releasing sa mga pondo nga ginabulig gikan sa kabansang gobyerno. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna?
Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno
para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim... May uno na. This time check is brought. Action Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:02. Pabalik na diri sa inyo para tuntunan Action Hotline. Action Hotline. Good morning kay Angela Liarte gayon dato silingya live watching from Banga Tutong Filisa. Good morning sa mga taga Barangay Filisa. Haraman si Mary Grace, Eugenio Fermin, Joval Trinidad. Gamonitor siya upod si Bro Master Sergeant Sammy Aguilar, retired, Philippine Army of San Dionisio, Barangay Granada, Bacolod City. Mga avid listeners sila kuno. Ang iya unika iha nga si Dai Cherry and his wife Dai Bibing namit magluto sang kalo-kalo. Okay. Thank you. Ari pagidua. Paringkin alon sa gaya sang Tokyo, Japan. Pare ara kas Tokyo. Abi ko nagpuli kadi sa aton. Action Hotline. Regards lang ko kay paring Paul kag kay Madam Fukuda Eleanor. Ara mga monitor si Christine Minies Villalobos. Ya good morning lang sa tanan ng taga Barangay Pandanon DSB kag sa Energy Fans Club. Keep safe always mga ka-aksyon. Salamat. Si Madam Jinky Dagia Montelibano Merais, good morning man. Duwa niya kuno kang mga bata, no? Sino mga bata mo ni Madam? Ariyo i-check ta bala ning chat niya. Gapamahaw si Michael Angelo area kag Maverick area. Okay, salamat. Salamat gid sa pagsalig kapag monitor. Madam Elizabeth Gamala, Malaka Gamala, good morning man. Ara man si Pilton Lipora.
Monitor na kami di sa Pasay City, God Bless Action Radio, Enting Biboso, ara naman sa Celine Homes, Sharon Jap sa Bacolod ni Saya Kunoa. Ara man si Kurt Nathaniel Dilatori, Hacienda Pangulan na Tamyaw, Kulang Family Dilatori sa La Castellana. Rochelle Evangelista, good morning. Pinasaway sila basi gusto nila magsunod sa Manila. Ay abaw, gabay pa nga hindi lang. Tuon na, hinali gani magtaas na gini kag sobra nang gigataas, puwera palayo lang. Kag nali may mga localized lockdown tapos gid. Jam Andrade, silinga good morning, monitor kami sa Tutong 2, Barangay Felisa, God bless. Milagros Morales, Huma Lumina, Angela Liarte Gayondato, watching from Banga Tutong Man, o Benigno de Vinagracia. Good morning, Sino na Gintero. Amo to siya ang gilawag ko kay inang maalat, no? John Ray o Jomi Janet Bailado, Rimari Hicano Haliasgo, araman si Paul Spot III, Lida Zamora Yamagizi sa Tokyo, Japan. Dali lang anay kay masend ako star. Isa ko ka FB. Bao perti ha. Maninoy Vicente Borromeo. Maninoy, musta na? May doktora na ni si Maninoy Vicky. Mickey Sumayang, ano latest nga update siya sa gusbaybay kami di Barangay Tipuluan. At iway pagid blanco gyapon ng pulis sa motibo sa krimen kag kung sino naghimo sang kaso nga pagpatay to sa victim kahapon. Nano to nga nag-traffic. Kano oreta bro kano? Good morning dira sa taga Moises Padilla. Monitor naman ko dawla na kasiguruhan kabuhi isang tao subong basta tuyoon ka tapos kagid. La na kontrol gobyerno ta sa pag-manufacture armas. Bayo pa Chimpo Marcelo, ma-checkpoints daw laman ga-check with respect. Daw ginadudahan. Halong ka man bro Legay Villares at Chibar watching FB live now. Ramon and Lucy at Chibar family talks. Anong family talk? Sige. Athea Kim Iriman, good morning Lipong. Dira sa Macau, China, paring Jerry Chopoy Magbanwa. Nya monitor lang kami ni ara man si Tita Ilma Lusok, Politaryo kag retired Major Paterno Turalba. Mao Chao Wajud. Ay kabudlay basahon ba? Sige. Bea Jonathan, good morning. Ara man Jam Andrade, nabasa ko na. Sir Alex Montesa, may ngaga sir, upo naman sa imo programa. Thank you. Sapsapan, nga sinapsapan ni Kapitan. Huwag magkurang. Ang bilin, ulo kahipon. Ay, mga kapitan na mapumuloy man mismo nagbutang sa ila sa pwesto. Maabot nga 22 may na islan ko, no? Liwaton. Galing kiti, ambot na no ang after yung suspension, kung sige pa ng cases nila. Gasirit ko, no, ang signal. Siling ni Alex, siya din, Sir Kasirit, Sir, da sa inyo. Kumusta Pilipinas? Kumusta ka man hindi to yung among yedo. Pangamuyo to siguro. Norodudura Syoko. Ari na kami ka-monitor sa Hong Kong. Jocelyn Lipon Dispoho, John Michael Himay, Barangay Robles, La Castellana. Thank you. Christopher Corsiga Masmila. Thank you, man. Sige. Ang iba din galing ko do mga kwaniya do mga sayings bilang karon na lang ni Guro ang iba na please. No, hindi ko na malabutan ang iba. No? Thank you gid. Sa inyo sining pagsuporta sa Action Radio. Ayos, ang iban nga magkapitan karon lang na misyon ni Action John Dale Salazar, no? Action Dale Salazar. Nantawon tani anay sa kwano sa may YC Frido, si Wilfrido Taba Jolinggo sabat. Kay kwaon tani kay siling ni Vice to ma-coordinate sa ilay. Kag gusto nila tani baloon kon nano ang update bala sining dira sa NGC kay kun gabi kuno do ara diya tanan ga tinumpok. No, kag daw ay na nagasunod sa social distancing,
Way na kuno tanan ga sunod sa Sir Taba, good morning. Ma-interview ko sir si Mok Dali ay. Sige, ari sa aton nga linya. Drin lang sa ako naksundoso kay ari di si Sir Taba Julinggo. Nagsabat di siya. Balo ka nga siya maning pinakasako nga tao. Subong mo. Online sa hotline. Joining us over the phone is Sir Wilfredo Taba Julinggo. Check ko lang sa iya kay Sir Nivay. Sige lang kay makigangot ko kay Mr. Taba Julinggo, aton action officer sila kay Sir Taba, damo kuno ga kadto permi kada gabi sa NGC. Nakangiban kuno do nagakalipat na gid sa ginapatigayon nga health protocol sa. Oo, mayong aga action act no, sabi mo tagpalamat din ang aga sa mga city official ta no, labi na sa aton mayor sa BCL Caldita sa mga official. Ala ka baton kita no sa instruction o kung nang complain no sa parte sa NGC, nakita naman no, nga mostly pa nga pamilya, barkada ang nagakadto kay daw ginimo na nila nga park ang new government center. Si aton ina nga kadtuan sila kag ipahihandumon karon kung nanang parte sa health protocol nga mag-observe sila, hindi sila magkumpiyansa kay ang virus ara pa COVID wala pa matapos. Okay. Aton na sila kampanyahan libuton sa NGC hasta nga edukar ta sila ang mga gapulongko, mga picnic bla sa NGC Gani. Sila sa atong government center. Oho. May mga puso man ta actually nga naka-duty, pag may pulis man ta sa likod, pero kay galing hindi outnumber sila guro, i-reinforce na lang sa transport disiplina. So bali ma-assign ka gid siyang team nga kay actually ang nagakadto nga tao nga umpisa man lang mga alas 5, alas 6 kay kon temprano pagkainit man nga magbulad kada iya sa NGC mo, may ara kita team nga from the afternoon until before halimbawa sa curfew. Usually may ari gid man tadiya nga puso nga naga-duty no kana ka istorya makabi kagapon sang pila ka supervisor sang puso. Okay. Nga mahimo na lang kami team nga very good. Libot-libot sa aton government center. Pagkain sa mga health protocol nga dapat nila pagasundon. Okay. Sila sa aton nga government center sa Bacolod. Ay, very good. No, so at least kung magkahimo ka muna karon, makita ta ba lang ang tao ma-remind kay basing iba nagkumpiyansa na siya total may mga bakuna naman sumong basig kung pwede na taning ka pinagusto amo ng perception sa tao kung kaisa mo notion bla at amo gid ang nakita ta sa ila sa nagligan gani may basketball man sa likod aton man ginsaway ang mga kabataan nga wala pa gina-allowed ang basketball nga may amo sinabi ng party man lang sila. Okay. Tamo pang nagalpati guro daw way pamayo bla may edukar kay ang tinsar guro nila kay may vaccine na. So kuana kag sunda nubo ang atong thesis isa pa na ang Bacolod City 50 ka nubo sa thesis isa duwa lima pinako sa nagidanom. Ito kanami sa aton nga record nga pag-away sa COVID. Ang mga pumuluyo ta dako gid ang kumpiyansa na mo nang isa pa nga i-remind kagid sila nga hindi gid makumpiyansa. Okay. Pero sa inyo paglibot-libot subong sige pa man kamo pang issue sang citation ticket. Oo, kay sang last no sa bulan sa February nag-focus kita sa mga entry points sang Bacolod ng mga bakis nga nagasulod. Wala naga-observe sang physical distancing sa sulod sa mga bus. Okay. Overloading, dason wala iban, wala na sang pixel, wala na pismas na dami ni maista no ang mga violators nga hara sa bus nga nagasulod. So nung sang ini nga lately nga week, sang March nag-focus naman kita sa mga karinderya, bala action act na mga nagserve pagkaon, mga tindira. Nakita ta wala man gasok-sok mas. Gani. Nagakandos ikaw sang pagkaon, nagaserve ikaw sa pumuluyo. Wala kaya gasok-sok. Mas sinali kung may COVID ka, nag-ubo ka dati, tudas gid, sa ilogid sa pagkaon, nagbalakal to tanan, tudas gid. Na, eksakto na. Ginasaway to sila, pero abihara, gid nga daw wala gapati, kung nara kami gapati to, wala. Maobligar kami mag-issue citation para daw may dutay man nga reprimand sa ila, diba? Gani man. Kabalo ka, hindi taman luyag ng disiplina ko, no, kung multahan ng tao, pero kung kaisa kung tig-agid, ti amon lang ng pamaaging, at least daw madudla, bla?
Amo gid kay kung luyag taman tani nga sa wayon sila kag edukahon nga ginatingwaan sa gid nga may edukar tulo kay may tiga gid ulo nga kun do saway-saway lang do ginakadlawan ka lang nila. Do wala lang bala nagasulod sa ilaw lo maparte sila pero pagbalik mo ang mumangyapon isa nagakaobligar kami sa isyo sila sa isyo nga masakit man tani no. So galing kasi wala ta choice kay kung layi kung kisa kung daw wala pwersa paglawan man ta tao kasi nakita ta man nga picture sa mga pumuloyo sa Pilipinas kasi sa aton. Kung sa ibang nga nasyon do kay sado ka stricto sang layi kapati man gani ang mga Pilipino. May mga nasyon gani nakita ko abi ko gani sa primero hindi bla legit bla nga nakita ko sa YouTube, sa Facebook nga may mga batuta nga ginabakol ang makita sa dalan tuod gali mo dito sa India. Tuod gali yan kapang lampos to yung task force disiplina na ya. Di ka ganila nga layi. Ito nagbayulit kaya pailan ka gidya kaso nga tutuod. Hindi ya kay lango-lango. Kaya di nakalakat man sa Canada, nakalakat man sa ibang lugar. Siyang gani sa Palawan, siyang una sa bulong basura. Lang natingala gani kuya nga ang marketplace ng Palawan. Wala gani sa basura kung sa kabilong papel. Tungod nga once ka nagbayulit kaya hindi ka gidila paglawg-lawgan. Pailan ka kaso. O at experience kaya sa law enforcement no kay tidugay naman ko o alin pa man sang timpo ni Junior Montiliman no enforcement na gid man ko. Di kun nga stricto kita nakita ko yaga pasti gid man ang tao kapin pa konsyado ka ang multa kag ang penalty syado ka kusog. Kasi kay may batasan man ta nga kung halog man ganit amo man nagapasober man ang mga tao ta. That's why kung kisa hindi man taluyag kasi nagakapwersa kita kasi adlawan ng tabala. Gani man. Portal o kakapoy man sang saway sa ila nga sila ya gali sige ko wala man nagani bayad magtukto ka mo pisma kay nagakandos ka mo sang pagkaon nabi ko monsin na lang baligya ka mo pagkaon. Tingwaan ta gid nga masaway sila mo man ngay mo sa government sector sa mga dalagaw dili kay nagapamasyal man lang na sila mo. Ito kaon ta na lang sila anay tanawon ta. Ati sige. So good luck sa inyo da sir kag halong gid permi and kabay pa nga kaya nagkalaway lang tawon nga ara mismo sa tiilan kung sa ara mismo sa government center nga arang EOC ara man ang rescue team naton sa CDRR mo dra pa sila yung magpinasaway. Ate o permit ang man di ginasaway usually kani kung may sweldo no ang aton mga DO ari kami di ka posting kag ginapadistansya gid lang namon kagapon gani sa public plaza ta may DSB mag DSWD man to nga nagapanglistado damo-damo man to tao gineutralize man sila namon to. I see. Organize nyo bala na mayo kay ina-post ka mo sa Facebook nga daan dason batikoson ng gobyerno kay wala ka mo gakwante dili ko adis ka mo bala sila ko magpanghatag sa mga benepisyo tanawon nyo anay nga bastante ang inyo nga mga prekosyon at mayo man kay tiniran sila gapon namon sa public plaza mati man sila tiwa sa takbalo kung pagali namon kung ano naman tabor sila kung mo sa statement mo subong agad ako na pamatudan nga insakto husto ni ginambal ni Action Brian nga ang tao sa Bacolod, damo kuno may TV. Balo ka na ang TV? Ano na siya, Action Hat? Tiga bagol eh. Mugid. Hindi ya TV nga tuberculosis. Ako ni tiga bagol. Pareho lang sa City Legal, amo man na, ang linan na siyang gamay ta, elementary ta, ang nagsanay sang pulis kay sang Bindos, ang sasubong, amo man na dyan. Kasi when the mouse out, the cat will play. When the cat is out, the mouse will play. Siya mo man na, isa gina siya nga faktor nga basta ang negosyo kung ng tao sa wayon mo, mapati sa tubag mo, pagtalikod mo, wala man sa bungog nila. Gani so, man. So, ako na dyan, tungod man kung kisa nga, hindi taman mabaso, ang layi, tali sa Pilipinas. So, kung kisa ako, tagi man daw ningas, kugon, bla. Gani. So, bastante ta sa layi. Pero, kung kisa, sato niya ka mabuot, nga, hindi tayo masyado, na muna galing ang mga foreigner na namihan diyan sa Pilipinas, kaya magbayulit sila yun, kapos na niya sila makapalagyo. Gani man. So, anyway, good luck sa inyo da. Thank you, kid, sa time mo karon nga aga, Sir Taba Julingo, sir. Thank you man, Action Ata. Salamat. May nga. Action Hotline. Ang tagpamuno sang Task Force Disiplina. Na diri sa Bacolod, ang action officer nila, Mr. Wilfrido Taba Julingo. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay
at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vacunation! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna.
Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Gusto ko pa pero ang tiyempo tayo mong hindi magtugot to kadasig lang abi no. Anyway, good morning gali may lang pagmonitor si Tol Joy Perpas. Kumusta ka da? Sa Manila ga monitor siya karon nga aga. Thank you gid. Sa imo pagmonitor si Lulu Milyo ginatamyaw ya gid. Good morning kuno may lang nga pagmonitor si Connie Dormitorio araman. Ga-monitor man si Rodolfo Song, Rosela Grandea ginatamyaw niya ang iya tatay. Si mother kag father niya kuno Grandia family dira sa Talakdan, Kawayan, no? Ang Talakdan ti tunga-tunga ni siyang naipit sa iyat ang before niya nga lugar tabo iya sang ilog. Ang next naman iya na sang Kandun no? Grabe ang lugar sang Kawayan perti kalapad man sang land area. Again, Grandia family dira sa area sang Talakdan. Mga amigo na tunda, mga barangay officials man sa Talakdan. No, kumusta na kamo kadugay na nga way kita magkilita ay dira. Good morning, thank you for listening and supporting Action Radio Bacolod. Way nagaling kita tiyempo diri sa atong nga pagpangalagad Dr. Alfred
saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!